Grabe guys, as in pauwi na kami. My God, trabahador namin. My God, nasagasaan guys, and like nawala ako talaga, hindi ko alam gagawin ko. My God, si Daltea iniwan ko dito, hindi pa naman naka seatbelt. My God, iniwan ko siya dito sa loob na sasakyan. Ha? Is he okay? Yeah. Iniwan ko yung anak ko na hindi naka-seatbelt. Tapos bukas yung pintuan ng sasakyan kasi tinakbo ko din yung aming trabahador guys. Kasi nga nabulintang nabulintang na siya nandun sa daan. Nasagasaan ng sasakyan, and thanks God, okay lang siya. So, nung nakita ko siya talagang honestly, hindi ko alam. Akala ko may nahulog lang na something galing sa mga sasakyan na dumaan. Ay, hindi ko alam na siya pala yun. So, doon lang ako talaga, binuksan ko yung pintuan, doon lang talaga ako tumakbo nung narinig ko pangalan niya na tinawag ng asawa ko na, Greg, are you okay? So, sabay, iniwan ko yung anak ko, kausap ko yung mother-in-law ko sa phone, at ni Daltea, kausap namin ni Daltea yung mother-in-law ko. Talagang iniwan ko si Daltea, sabay takbo ako, and I said, what happened? Oh my God, and wala na, hindi ko na alam ang gagawin ko. Sa God, hindi ko alam kung hawakan ko siya o hindi, or manatili lang siya doon, kasi iba dito kailangan manatili ka kung nasaan ka para ayun, kung merong damage, yun nga ang police na bahala. Oh my God, and I don't know what to do guys. I'm so shocked talaga, very shocked, and dumadaan yung mga sasakyan, and then siya nandun nakatihaya pa rin, nakahiga. And then sabi na asawa ko na, ay baka kasi siyempre masagasaan pa kasi nakahiga pa siya sa may kalsada. So wala na akong takot, talagang talagang mano ako sa daan, talagang pinapataboy ko yung mga sasakyan, pinaano ko doon sa kabilang way. Kaya talagang nakalimutan ko si Daltea nandito sa loob ng sasakyan without nakaano yung seatbelt na, tsaka yung car na yung door is open. So grabe, and tingnan niyo naman yung buhok ko na hindi ko talaga alam, and hindi ko talaga kinlos yung talagang honestly hindi ko pa to suot. Hindi ko to suot talagang kasi hindi ko na namalayan, wala akong suot nitong jacket. So, nung isang araw ko ay kami ninanakawan, and then ito nangyari sa aming trabahador. Kawawa kasi mabait siya guys, sobrang bait nito. Walang asawa to, sobrang bait. Mommy! Talagang pagdating sa trabaho, What? yes baby, yes. What? Pagdating sa trabaho talaga. Kita ko siya, nakatihaya siya. Naiyak ako kasi mabait tong taong to eh, sobra. Wala akong masabi, kami na mag-asawa, wala kami masabi sa pagtatrabaho niya. Wait, come here! Ang bait niya sa Wait! amin, anak. Wait it! Are you okay, Craig? I can Craig. I don't know what cause Are you okay? I How's your can't. head? Hold your legs. Hold your legs. Me too. Oh my God, I don't know what to do. When I Hold your legs. I call your name. Dangerous. Dangerous. Call your name, Craig. Are you okay? So that's why I Dangerous. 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 think so. Dangerous. And danger eyesight. A dangerous case. Oh my God guys, talaga hanggang ngayon naiyak ako kasi babae tong taong to, babae to, walang halumpero. I'm so worried about him kasi yung anak ko talaga, alam mo guys, hinilan, namin, binuhat namin ng aking asawa tsaka yung nakabangga sa kanya. Buti na lang bumalik kasi nga tinawag ng asawa ko yung bumangga sa kanya. Tawag ng asawa ko, hindi din alam ang gagawin. Hindi namin tapos si Craig naman is na-shock din siya. Sabi niya, where's my phone? And I'm looking for
Nanap ko yung cellphone niya and hindi ko alam kung nasaan. Yeah, baby. Petty Craig, right? Petty Craig. Mabait kasi yan si Craig, yung worker namin guys. Kasi nga, ano yan, na kahit pagdating kay Daltia, kahit gaano siya ka-busy, kahit busy yan siya, pag kinakausap ni Daltia itong aming trabahador, sinasagot niya talaga yung anak ko. Yung anak namin, makulit. Alright, buckle up. Is he okay now? Yeah. Where's my phone? I give it to you Oh, because I'm talking. he's a lucky man, man. Yeah. God, I heard the song, man. Thanks God he's okay. Grabe guys, hindi pa rin ako nakamove. I'm still shaking and nervous. Yeah, baby. Grabe, hindi ako nakapag-move on talaga pa hanggang ngayon. Kasi talagang hindi, nawala talaga ako guys. Pero yun mo naman, iniwan ko yung maliit naming Daltea sa loob ng sasakyan dahil naawa ako guys, naiyak kaya ako. Sobra, kanina, parang natutulo na yung luha ko. Napakalambot kasi ng puso ko guys, yan, bilis ko talaga. Namatanga. Sobra naiyak ako kasi kawawa eh. Pero siguro talagang ginabayan siya ng kanyang Angel de la Guardia kasi buhay pa siya. Grabe, ang lakas kaya ng impact ko. Nasira. Natanggal talaga yung side mirror. Yung right side mirror ng sasakyan na nakabangga sa kanya. And kung side mirror lang ang nakabangga sa kanya, hindi ganun kalaki. So nabangga talaga siya ng sasakyan. Tapos yung nagda-drive kasi, ayan, tumawag ng pulis, kinausap siya. Sabi niya, wag na, okay na daw. Sabi ko, bukas pa yan, bukas mo pa mapipil yung pain na yan. Sa legs mo, especially sa head mo. Sa grabe. Hanggang ngayon, nanginginig pa yung kalamnan ko ba? Buong katawan ko guys. Yan, sabi, kahit yung asawa ko hanggang ngayon din sabi niya, na ano din siya. Hanggang ngayon, nagsishake, na shock pa rin siya. Nasa shock part pa kami ngayon sa nangyari sa aming trabaho. So,